Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Mga katagahan na madalas nating naririnig sa eskwela, sa pelikula, at kahit saan panig. Magkakaiba man ang kahulugan ay iisa pa rin ang pahiwatig lahat ay para sa taong ating iniibig, mahal kita. Sarap pakinggan. Galing yan sa dalawang taong nag-iibigan, hindi mapaghiwalay, kulang na lang ay itali ang nakakatuwang pagmasdan. Pero ang tanong, hanggang kailan? Hanggang saan tayo dadali ng ganyang mga salita? Hanggang kailan tayo mananabik na marinig o manghuhula kung gaano kataas o kung sapat man lang ba ang ibinibigay sa atin ng taong sinisinta? Mahal kita. Kapag mamahal kita, ay dapat mahal mo rin ako? O ayos na yung mahal kita kahit hindi mo ako gusto? Ang gulo, ang labo, komplikado, ayoko. Ayoko sa kalahating pagmamahal. Gusto ko yung buo. Higit sa dinadrama ng mga kabataan sa social media. Yung hindi lang mahalin ng taong gusto, akala mo, gumuho na ang mundo, kaibigan. Ipaparinig ko sa'yo ang kwento ko. Bago ko matutuwang sabihin ang salitang, mahal kita. Naalala ko, walang ibang lumalabas sa bibig ko noon kundi ang tunog ng pag-iyak at pagtaka. Habang kalong ng ama at pinatatahan ng ina, sabay kong nakalakihan ang pagsambit nila sa akin ng anak. Mahal kita. Ang sarap sa tainga, parang musika na idinduduyan ako bigla hanggang sa makatulog at pagising na sila pa rin ang nakikita ang kanilang ngiti at ang maaamong mukha ang nagpapaalala sa akin na isa akong biyaya. Humipas ang panahon hanggang sa magbinata. Nakita ko kung papaano nila ako palakihin gamit ang kanilang mabubuting salita araw-araw, oras-oras, minuminuto, hanggang sa hindi ko na namalaya na kahit sa isang segundo ay hindi ko na kayo makapiling, makayakap, maski makasama sa pagkain. Unti-unti akong nasanay na wala kayo mula sa aking pagtulog hanggang sa pagising ang dating kataga ng musika. Ay napalitan ng lungkot. Sobrang lungkot. Mahal kita. Sabi ko sa sarili ko, nakatingin sa paligid, nakahawak sa magkabilang gilid, nakaupo sa isang sulok ng kwarto, tinatanong ang sarili ko, bakit naging ganito? Bakit nagkaganito? Para akong isang hangin na dinadaan-daanan lang, nang dahil sa pagod sa trabaho, hindi magawang magkan kahit isa lang, kahit saglit lang, kahit isang mabilis na yakap lang, kahit isa lang. Kahit isa lang. Ang dating isang buong pagmamahal ay unti-unting nahati. Nahati ng nahati hanggang sa tuluyang mahati, hanggang sa wala nang matira, kahit pakalahati sana maramdaman ko. Maalala niyo man lang po na may anak kayo nang higit sa material na bagay ay kayo ang kailangan. Kahit kaunti lang. Kahit po kalahati lang. Kung tutusin, maswerte po ako sa inyo dahil naibibigay niyo sa akin ang lahat ng gusto. Magagandang damit, maayos na edukasyon, masasarap na pagkain, mga gamit na mamahalin, pero napagtanto ko na mahirap palang mahalin ang lahat ng ibinibigay nyo kung hindi naman kayo ang kapiling. Naalala ko pa, ilang kaarawan ko na rin po palang lumipas na hindi kayo kasama. Magigising na lang ako sa umaga na may iniwan kayong pera katabi ng isang papel at nakasulat, anak, lumabas kayo ng barkada, ilibre mo sila, gusto kong sumigaw, ma! Ano ba? Ngayon ang araw na isinilang mo ako, nakalimutan mo na ba? Hindi po pera, hindi barkada. Ang kailangan ko ay pamilya, isang ama, isang ina na sabay akong sasabihan ng anak. Mahal kita. Minsan,
Di ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Hindi sana ako lumaki, hindi sana magkakaganito. Sana hindi nangarap ng mataas at magsisipag trabaho. Sana may nanay at tatay nakapiling sa tuwing nalulungkot, sa tuwing nag-iisa ako. Oo, ako lang. Ako lang. Mag-isa kong tinatapik ang balikat. Sa tuwing may problema ako pag nabigo sa mga bagay na gustong makuha, ako lang. Ako lang ang sumasama sa akin habang papauwi mag-isa, kasabay ng pagpatak ng ulan na bumabagsak ng kusa, nagkusa, at yung mga luha sa mata, hindi ko mapigilan ng sakit na nadarama. Wala akong ibang masandalan, kundi ang pader na malalamig, kasing lamig ng pakikitungo niya na walang ibang bukang bibig, kundi ang mahal ko kayo pero hindi ko marinig. Hindi marinig dahil mas malakas pa ang sigawan. Dinig bawat awayan tagos hanggang laman. Walang ibang magawa kundi ang lumuha kapiling ng aking mga unan. Kahit umupa na ang guloy, hindi ko pa rin mapatahan ang sarili. Hindi tulad ng dati. Kapag nasugatan, nandyan palagi para magpatahan. Ibibili pa ako ng candy sa may malapit na tindahan, may halik pa sa noo at ang kamay ko yahawakan. Sabay-sabing anak, mahal kita, ikaw lang ang kailangan. Anak, mahal kita, ikaw lang ang kailangan, ang sarap balikan. Sana hindi na lang ako tumanda. Sana hindi tulad ngayon na palagi na lang balisa. Kayo po ang kailangan ko at wala nang iba higit sa buhay na maayos at marangya. Dahil habang lumilipas ang taon, nababawasan ang panahon at ang pagkakataon na makasama ko ang mundo para sa akin. Walang ibang hangarin, kundi ang madaman nyo rin na mahal kayo at kailangan ko kayo, wala nang hihilingin. Hindi dahil sa kung anong ibinibigay, kundi dahil sa naibigay ang buhay. Ang pagkakataon na masasabi ko sa inyo ang nararamdamang tunay mahal ko kayo. Pero hindi ko kayo makita. Nakakulong sa isa't isa ang bawat salita, pero hindi magsasawa. Hanggang sa maipadama ko sa inyo na mahal kita. Mahal ko kayo. Hindi kalahati, kundi buong buo. Pagmamahal na hindi matutumbasan ng kahit na sino. Ma, pa, kayo po ang mundo ko.